My name is Malu Ruiz. I am 43 years old, and in 2014, I was diagnosed with psoriasis. And in terms of psoriasis, it's not an easy experience. You become lethargic, tapos yung psychosocial, yung magiging effect sa'yo, ayaw mo makipag-coordinate or makisama sa mga friends mo kasi kitang-kita talaga yung disease. And it makes you very sluggish. And in 2014, I was trying to pursue my master's. And unfortunately, during that time, sabi ko hindi ko kaya kasi nga the disease was really slowly very difficult to manage. So I went to the doctor, and the dermatologist diagnosed me as having psoriasis. And the thing is, ang sabi sa akin, you will have this forever, and there's no cure of it. So I was given steroids, and also yung cream for the steroids, and at the same time they were telling me na baka gusto mo na mag-inject yung methotrexate, yung tawag nila doon, which is a compound that actually destroys your liver paunti-unti. So up until now, I am still I'm still using the product. And I really do believe in Noble Life kasi your experience is much more valuable talaga when you're going through a certain thing. And then when you are healed, then you can actually share this experience kasi alam mo na marami ring taong are undergoing this kind of disease, and it's not an easy disease. It really is a journey, and I really do believe in PIPAR, PIPAR Plus, and also Cleanse and Crypto. Ang pangalan ko ay Arman Serrana. Ako ay 47 years old. Kasalukuyan ako nakatira sa Pampanga. Una, skeptical ako sa produkto. Kahit anong namang produkto, hanggat hindi ko nagagamit, meron ako laging doubt. Pero honestly, kasi ako mahilig ako sa mga natural food supplement. Nung hindi pa ako nandito sa Noble Life, binibili ko yung I make sure natural yung ingredients ng mga binibili kong pagkain, mga coffee. Pero nung na-try ko yung product natin, first time ko natikman, nasarapan kaagad ako. And mula noon, umorder kaagad ako ng isang box. And isa sa napansin ko, hindi naapektuhan, like for example yung coffee natin, hindi naapektuhan yung pagtulog ko at talagang alert ako sa maghapon. Ang blessing pa doon, yung may halong cryptomonadales. Honestly, hindi ako nagpapalab. Pero nung kumuha ako para sa mother ko, na meron silang may edad na, no? Nasa late 60s na sila. Nung nagpalab sila, ito yung result. Pero nung nag-take sila ng product natin, nakita nila yung improvement at kahit yung mga doktor nagulat. Sa labas, ang daming supplement ginagamit spirulina. Pero pag nalaman nila yung effectiveness at efficiency ng ating cryptomonadales, I think mag-shift sila eh. Hindi ko muna sa member ako ng Noble Life o employee ako ng Noble Life ay pina-flatter ko yung company. But it's based on my experience. Recommend ko kagad yung product sa aking family. And as a matter of fact, yung kapatid ko sumali kagad nung nalaman niya. Kasi syempre panganay ako, they believed me. And nung na-share ko yung product, nag-share ako ng video, nanghihingi ako na meron ba tayong testimony, meron ba tayong mga video. At nung nauso nga yung Facebook, sinare ko kagad. And they were amazed, kaya nag-member yung kapatid ko. And then, syempre, parang ako, skeptical yung mga oldies ko. Why not try? Libre akong sagot ko. Load ko yan. And then, when they tried it, talagang they themselves in-approve nila yung effectivity ng product. And salamat sa Diyos kasi we have this kind of product na talagang para sa akin mahalaga kasi yung matatanda yun ang aking iniisip ngayon na as much as possible maging healthy palagi sila.
afternoon, good evening to all around the world po, no? So, hello po sa inyong lahat. I am Precious Estrada, your today's host for a talk entitled Degenerative Diseases, no? Before we start our health talk po, no, keep on sharing our life, keep on mentioning your friends, families, loved ones po, no, para mas maging aware tayo kung ano nga po ba ang degenerative diseases, no, para po malaman natin kung ano ang meaning, causes, treatment, and symptoms po regarding this disease po. So before we start po, no, we would say hi. President po, no, Ma'am Lila Bailon Makapinlak. Nasa Singapore po siya ngayon. To her husband, Sir Don Makapinlak, our CFO, General Manager, Ma'am Director Dr. Rom Ortesa, hello po. And to our Head of Sales, Ma'am Jennifer Tamundong, hello po. Happy watching po sa inyo. At national branches po, no, and Germany po, no, happy watching po sa inyong lahat. Sa ating local branches sa Baguio, Cebu, Daet, Calapan, Davao, Tagum, Urdaneta, Tarlac, and dito po ng ating for today's health talk, no. So, let's introduce na po ang ating doctor po na magbibigay sa atin ng knowledge at syempre magbibigay po sa atin ng deeper meaning kung ano nga po ba ang ating degenerative diseases, no? So before we introduce our doctor, no, invite ko po lahat na malapit na po ang aming 15th year anniversary po, no, ang Limitless. So malapit na po ang Limitless, no? So sana po is makasama po namin kayo sa aming celebration ng aming ika-15th year ng company po namin, which is ang Noble Life International po, no? So again po, available na po ang ating mga tickets po sa ating mga branches, local and international po. So kung saan po kayo malapit dyan, no, pwede po nyo bisitahin ang aming prices po, no, yung ating mga grand prize, lalo na po yung ating grand prize, which is yung MacBook Pro, yung ating consolation prizes po, no, we have also consolation prizes, no, yung 30,000 worth of NLI products po, meron po tayo niyan. We have also our it is Smart TV and ang Realme C15 smartphone, motorcycle nga po, and saka 15,000 worth of groceries po, no. So sa gusto makisaya at maki-celebrate sa amin anniversary, which is ang Limitless, ang strong, powerful, and unbuttered po, no. So pwede nyo pong i-contact ang aming mga branches para mag-avail ng ticket. So syempre, tayo ay manalo. So again, it is on December 11 din po, no. So mapapanood po ninyo kami doon. So before we start, we will have a short commercial po muna, no, while waiting. So our health talk will be right back.
Health Talk is back po. No? Po namin kayo ng onti. Tapos, excited po kayo sa ating discussion for today's Health Talk. For today's Health Talk, I would like to introduce to you, to everyone po, no, Dr. Rylan Flores. Hello po, Doc. Good afternoon Hi, po. hello. Good afternoon. Good evening yata. Kumusta? Kumusta kayong lahat dyan? Okay lang naman po. Kayo po, kumusta po? Okay naman dito. And Ma'am Lila, kumusta na Singapore? Sana talaga, talagang tumigil na to si COVID para makabiyahe na tayo and makapunta na Singapore na masarap kumain na naman. So anyway, thank you for this afternoon or this early evening. And we would be talking about, well, actually bitin ito kasi kung napapansin niyo yung ating poster kanina, yung drawing, masakit ang likod. It's actually not just when we talk about degenerative diseases, it's basically yung tumatanda. Pero madalas kasi dito, idudugtong natin, kaya low back pains yung mga minimension, it's because hindi lahat ng sakit ng likod dala ng pagtanda. That's why we would want to qualify ang ibig sabihin ng degenerative disc diseases. So, doon tayo papasok ngayon sa lower back area natin kung saan nandoon ang vertebral body, ang vertebral column, ang spinal column, and eventually ang spinal cord natin. So, I think without further ado, Ms. Precious, I will share already my slide for this afternoon's lecture. Teka lang ha, medyo. Okay po, Doc. There Yes. we go. And let us share our slide. Yan. Okay na ba? Nakikita na ba? Yan. Are we good? Hello? Okay Yes, naman, Doc. ha? Okay, sige. So let's start. Kaya ang pinag-usapan natin ngayon, or rather ang pag-uusapan natin ngayon, is degenerative disc disease. It's because we would want to qualify dahil pagka, alam mo na, medyo sumakit ang likod natin, whether nagtrabaho, may ginawa, o paminsan wala nang ginagawa, di ba? Ang sinasabi kagad is signs of aging. Well, at one point in time, I will agree, oo, pero at another point, marami din po kasing aspeto involved dyan sa likuran natin. Kumbaga, hindi natin kagad dapat pagbintangan ang medyo tumatanda. So, let's define first what low back pain means. Ibig sabihin nito, it's pain, muscle tension, or stiffness localized below the costal margin. Yan po yung dito sa balakang natin. And medyo sa ibabaw ng inferior gluteal folds, yan yung puwitan natin. Meron man o walang kirot na umaabot doon sa hita, pigi hanggang binti, or what we call sciatica. It's quite common. 70% of people in developed countries, lalo-lalo na sa developing countries katulad natin, ay apektado niyan, and the prevalence in a lifetime is actually so high at 84%. Pangalawa yan sa pinaka-common na konsulta sa mga katulad nating Pilipinas na developing countries. It compromises 15% outpatient musculoskeletal disease consults, specifically in the Philippines. Now, let me just show you yung prevalence nito. As far as low back pain by age and gender, kung mapapansin ninyo, maski anumang edad, abay pare-pareho lang po. At regardless kung ikaw ay babae o lalaki, mararamdaman din yan at any given point sa ating lahat buhay. I mean, me included. At unang-una napakagastos. Because after an initial episode of low back pain, abay, kulang-kulang 50% ay magkakaroon ulit ng paulit-ulit na relapse nung back pain nila. At as a matter of fact, more than 1/3 will have work absences na paulit-ulit din na mangyayari. At ang masaklap nito, pagka hindi mo binigyang pansin o we remedy it at an earlier stage, 10% will be remained off to work and 20% will be persistent sa buong taon. Now, what happens with low back pain? It becomes compromising. It affects yung function natin, yung mood natin, yung productivity natin. In the long run, quality of life natin na apektuhan. Now, pakita ko lang sa inyo itong anatomy ng spine. Ito yung sabi ko nga sa inyo, lower back area natin. May mga buto
May mga tinatawag na intervertebral discs sa gitna. Yan yung pinaka-shock absorber natin. At pagkatapos, ito yung mga tinatawag na spinous process. Yan yung nakakapa natin sa likuran natin. And, of course, your foramen kung saan dumadaan yung spinal nerves or branches of nerves na nanggagaling sa spinal cord. Kapag tiningnan naman natin from the top, abay, ayun po siya, may kanal po kung saan dumadaan yung spinal cord at ito yung mga branches. At depende na lang kung saang parte ang tinitingnan natin, it could actually be bone or katulad nito, yung tinatawag na intervertebral disc. May makapal na fibrous or yung tinatawag natin na annulus fibrosus, is a very thick fibrous surrounding at ang nasa loob niyan yung nucleus o yung tinatawag na nucleus pulposus. Iyan yung pinaka-sentro niya na medyo gelatinous yan, kaya nga nagiging parang shock absorber yan ng ating katawan. So, it's a multi-link joint system. We have static stabilizers. Yan yung buto natin. At mayroon namang gumagalaw which we call the dynamic stabilizer. So, kumbaga, maraming involved dyan sa sistema ng likuran natin, kaya yan yung maapektuhan. So, tingnan nyo po itong hollow blocks na buto. Ayan yung tinatawag na vertebral body at yung pong nasa gitna niyan, gaya na nabanggit ko, ito, yan yung intervertebral disc. Iba na kasi ito because this is already dried as against yung mga drawing natin kanina. Now, differential diagnosis ng chronic low back pain, sa totoo lang, ang mechanical, halos 1/3. Non-mechanical, halos katiting, o yung referred, yung nanggagaling pa sa ibang lugar, katiting na katiting lang. Pero ang pinakamalaki, yung tinatawag na non-specific. So, isa-isahin natin sila. Yung mechanical, andyan po yung mga problema ng discs, problema ng tinatawag nating stenosis, o naninikip yung kanal kung saan dumadaan ang spinal cord. Of course, the degenerative process, nag-arthritis din po yung area, kaya nga kumikitid yung lugar na yan. Of course, things like scoliosis, osteoporosis, osteoarthritis, and even spondylolisthesis o yung lumilihis na mga buto. Now, let's concentrate dun sa involvement ng disc. Yan po yung binilugan natin. Gaya ng sabi ko, para yung shock absorber, kung kaya depende kung diretso ba o nasa harapan, nasa likod, doon mapupunta yung pressure. At yan, several layers na makapal sa labas hanggat nandoon sa loob ng nucleus. Now, syempre, pag may pressure, pagka humina-hina, and in time, nagkaroon ng panghihina kung saan maaaring magkaroon ng problema, panghihina, eventually maaaring pumutok. Ang tanong saan puputok yan? Kung pumutok sa harapan, walang problema because nasa harapan natin, yung abdomen natin, walang pressure dyan sa harapan. Kumbaga, mag-pressure man sa taas o sa ilalim, apektado ay buto lamang, sa totoo lang, hindi naman namin napansin yan. Yan yung tinatawag na Schmorl's nodes. Ngayon, on the other hand, kung dito sa likuran pumutok, andirito ang ating spinal cord, maaaring maipit at masakal ngayon ang ating spinal cord. And if that does happen, depende na lang kung gaano kapitpit at ipit ang spinal cord, ay magkakaroon ng problema. Hindi lang sakit sa likod, kung hindi gagapang yan, at hanggang sa umabot sa talampakan at dulo ng kalingkingan ng paa natin, kung saan maaaring magkaroon ng panghihina and eventually pamamanhid. So, let's give you as an example. Dapat solid ito, di ba? Mapapansin niyo, ayan, lumabas, tumukod doon. Kaya medyo naiipit. Yung iba, one-sided lang. Kung kaya't ang naapektuhan ay isa lamang lugar, either kaliwa o kanan lamang. At ito, yung tinatawag na MRI pictures, kapag ganitong sabay, ayan o, nasa gitna siya, versus yung one-sided nito na nasa gawing kanan, katulad nitong nasa ibaba. Now, there are several stages nitong pag-apekto ng intervertebral disc. Sa umpisa, maaari mag-protrude lang yan o umusbong. Yan yung mga bulges na tinatawag. Ngayon, kung magkaroon ng break, ang hinahalin tulad ko dito, alam niyo po ba yung mga donut na walang butas?
prutas, diba? Yung mga Bavarian creams, yung mga strawberry filled or chocolate filled. Pansinin niyo yan, di ba? Kagatin ninyo sa isang parte, yung palaman paminsan lumalabas sa kabilang dulo. Ganyan kasi ang nangyari kapag nag-prolapse at kung pumutok talaga, lalabas yung feeling, abay yun na po yung tinatawag na extrusion. And as a matter of fact, kung yung feeling na yun, tumulo pa, yan yung tinatawag na sequestration. So, kadalasan of course, hindi naman ibig sabihin may problema ka, operasyon ka agad. Conservative naman ang binibigay natin sa kanila. Lalo na kung ang naapektuhan lang yung mga naunang klasifikasyon. Pero kung medyo lumala na ng kaunti, abay, yan yung pwede na nating maaaring kinakailangan pakialaman na natin. I say maaari because sa totoo lang, hindi naman agad-agad at hindi automatic na kapag nangyari yan, ay ooperahan kayo. So, pain etiology, gusto lang natin mapakita sa inyo, both mechanical and chemical. Mechanical, ibig sabihin kasi may tumutukod at umaapekto mechanically, anatomically, ibig sabihin ala tayong magagawa dyan kung hindi mechanical din ang remedyo. On the other hand, you also have what we call chemical etiology. Ibig sabihin, it's a chemical reaction that creates the inflammatory reaction doon sa lugar na yan. Kaya namamaga. Kaya nakakaragdag pa doon sa mechanical problems kung sakasakali. Now, anong gagawin natin? Well, sabi ko nga sa inyo, kung talagang nababalda na, hindi makakilos, hindi makagalaw, some would actually come to the clinics na talagang naka-wheelchair o naka-stretcher na, no choice tayo, inooperahan natin yan. Pasintabi man po at may mga pictures tayo dito na ipapakita. And what do? We can actually do a laminectomy. Talagang kiniklear out namin yung lugar. Pero ako, madalas, ang ginagawa ko dahil sinusubukan ko isalba pa as much bone as I could, laminotomy. Ibig sabihin spaces lang at nagtitira pa ako ng kaunting buto doon. Okay lang po ba? Ha? Papakita ko lang to mga graphic pictures. Ayan kasi ang operasyon natin po. Andoon po, makikita natin yung likuran. At kapag hinawi natin, makikita natin po yung spinous process. Andyan po yung lamina. Ito yung foramen. Ayan yung spinal cord. Ayan po yung disc na may apektado. Ang gawing, depende kung saan nakaharap to, kaliwa o kanan. Pero this one is on the left. Ito po ang ginagamit namin. Tinatawag namin Cobb's paraspinal stripper. In other words, panghimay at panghibla lang po siya. At anong ginagawa namin? Abay, pag nakita na namin yung lugar, kinakayod namin po yan para makita ng malinaw. Magkabila, kaliwat kanan po. Pero hindi katulad ng unang panahon na magmula dito hanggang doon at finilay kayo na parang isda, ako, lalong-lalo na, depende po kung gaano kalaki. Kung isang level lang naman, I usually don't go beyond 4 to 6 centimeters. Malit na malit lang. Ito nga, halos wala pang 30 kasama na yung scar. Ngayon, hindi lang po nangyayari yan sa lower back because it is mobile. It also happens on the neck area. Yan yung tinatawag na cervical spine. Katulad nito, ayun, papapakita ko sa inyo. This is an MRI. Ayun, tumutukod. That's your C2, 3, 4, 5. So it's between C4 and C5. Ganon din po dito. Ayun, that's C2, C3, C4, and C5. Ayun siya. Naiipit at nasasakal ngayon. Kung mapapansin niyo, ayan po, kitang-kita ang pag-ipit. This is an MRI. At yan lang po talaga makikita. Hindi ho makikita ng x-ray kasi yung x-ray na nakikita lang po ay mga buto. Ang MRI will see all the other things maliban sa buto. Now, ito po yung pwesto ng inooperahan. Ayan po yung guhit kasi nandyan po yung level at ito yung magiging pattern ng hiwa natin. Siyempre, hindi naman ganyan kalaking hiwa. Medyo maliit-liit lang sa umpisa. At katulad niyan, ayan po yung buto, ayun yung disc sa kalagitnaan. Pero ang pagkakaiba po, pagkaganyan, hindi katulad sa lower back na laminectomy, laminotomy lang. Dito po sa liig, paminsan po kinakailangan naming gumawa ng tinatawag na fusion. Kasi medyo mabigat po, alalahanin natin ang ulo natin, 2 kilo po yan. So napakaliit ng liig na humahawak sa 2 kilong ulo. So kailangan talaga suportado ng mabuti. So ang ginagawa natin,
Oops, sorry. Ayan po yung disc. Kung makikita nyo, hinihimay po namin. We have those pituitary rongeurs na talagang kinukuha natin. Ito, kung mapapansin nyo, 2 buto yan. Yung elevators namin para nang sa ganon, maiyawang natin. At pagkatapos, mapapansin niyo, ayan, nalinis na natin yung lugar. Ang spinal cord po, nandirito sa likuran yan. Kasi anterior approach po tayo. Nasa harapan po ang ginawa natin. Ngayon, hindi po tayo matatapos doon. Kung mapapansin nyo, may drawing ako ng balakang dito. Kumukuha ho tayo ng kapirasong buto. Yan po kasi yung parang pinaka-spare parts ng ating katawan. At ano gagawin natin sa butong ito? Hinuhugis namin kasing laki nung space na pinanggalingan nung disc na yon. At pagkatapos, kung mapapansin nyo rito, isushoot namin dun sa loob. That is what fusion is all about. So, ayan na po yung galing sa balakang na buto. Isasalpak natin doon sa lininis na natin ng area kung saan galing yung disc. At pagkalagay natin doon, ipupukpok na ho natin doon. Ayan po siya. Ito yung tunay na buto. Ayan po yung disc. Where the disc used to be, kung saan natin ilalagay yung graft at yung susunod na buto. At pagkatapos, hindi po tayo matatapos dyan. Pag gumalaw ang ulo natin, even before humilom ang buto kasi hihilom yan. Kaya nga magdidikit yan in time. Kaya lang, bago mangyari yun, abay may ilang linggo, may ilang buwan pa. Kung kaya't may posibilidad na tumalsik yan. Kung kaya't hindi tayo natatapos dyan, linalagyan natin ng bakal. Ayan po. That's made out of titanium. Titanium because there's always a possibility na ipasok namin ulit sa MRI. Hindi po pwedeng ordinaryong bakal or stainless steel. Kasi nga magnet ang ginagamit ng MRI. So, ayan po yung nangyari. Ito po, kung mapapansin niyo yung bakal na nandoon. Ito nga, may lihis pa nga itong area. Ito mapapansin nyo, pagdating doon, whoop, that's a grade 2. So this person was actually paraplegic already by the time na-operahan namin. Gaya na sabi ko sa inyo, karpentero na po ako. But ano pa ba may gagawa natin na maliban doon sa operasyon? Dito ngayon tayo pumapasok. We start off, linilinis muna namin yung bituka. Bakit kailangan ba linisin ng bituka? It's simply because we would want to remove toxins, everything else, bad bacteria, protozoas, parasites, everything else. Para rin lang naman kasing bahay natin yan. Ibig sabihin, sa bahay, di ba gusto natin naglilinis? Kaya lang, ano pang linis natin? Hindi lang walis, di ba? Hindi lang map. May mga kanto-kanto na talagang kailangan is-isin natin ng mabuti. Iba pa nga, tinutubrasan pa yan. Yun ang prinsipyo kung bakit ang ating clients ay may insoluble at soluble fiber. Insoluble kasi yan yung panlinis talaga. Humuhuro na yan sa bituka natin para talaga malinis yan. At pagkatapos, yung soluble fiber, yan yung sumusuot sa mga nooks and crannies para makuha niya at pagkatapos idadala doon sa kanal para mailabas ng ating clients. Now, when we detox the colon, sabihin natin, Dok, ang layo naman ang kinalaman ng bituka doon sa lower back at saka doon sa leeg natin. It's because when you detox the colon, you have a healthy colon. It actually prevents diseases. Nababawasan ang posibilidad na tayo magkasakit. Pag tayo na magkasakit, hindi tayo, kumilos at gumalaw na kailangan kargahin ang sarili natin. Kung hindi, maayos natin na mabuti ang katawan natin. Makakapag-ehersisyo tayo mabuti, magagawa natin ang mga gusto natin gawin. And because of this, it actually slows down the aging process. Kaya nga, mas bumabata ang itsura natin. Pansinin nyo, pag tayo'y, hindi naman tayo, pag kami binisita tayo, may dinalaw tayo na may sakit, ano mapapansin nyo? 2-3 araw pa lang may sakit, ang una sasabihin natin, naku, parang bilis mo naman. Ang tanda mo na. It's because it hastens the aging process. So, the moment na medyo mapabagal natin ito by preventing sickness and everything else, mas mapapabagal ang ating pagtanda. Now, syempre, nilinis natin ang bahay natin, kailangan natin ayusin ang katawan natin. Pag nalinis natin at detoxify natin, kailangan din natin ayusin. Paano natin inaayos? We use nutrition. Pagkain po. That's where cryptomonadalis with natural PPARs comes in. It's recognized by experts as one of the most promising health food in the 21st century. Actually, medyo matagal na itong slide na to kasi 21st century na. So, hindi lang siya
most promising, promised na po siya. And of course, cryptomonidalis has been researched by the world's most prominent medical doctors. And it's actually developed, of course, in Taiwan by this guy over here, Professor Wang Sunte. Smiley face, short guy, but always jolly, always nakangiti yan. And anyway, what is cryptomonidalis? It's basically a primitive structure. Algae lang po yan. Ano yung algae? Abay, lumot lang po yan. Of course, ang pinagkaiba yan, hindi lang po yan kasi dahil umulan lang, nagkaroon ng lumot doon sa gilid, pinapala natin, nilalagay sa kapsula, binibigay sa inyo, hindi po. It's of course developed and kumbaga, inaalagaan ng mabuti yan kasi medical grade po sila. I will show you later. It has no cell membrane. Ibig sabihin, mabilis yung diffusion, mabilis makapasok ng katawan at napakarami niyang laman. Mamaya sasabihin po natin lahat ng yan. Now, showing to you, Professor Wang Sunte, ito may mga batya po na mapapansin nyo sa harapan. Hindi malalim yan, mababaw lang yan, mga 3 feet lang po yan. Pero napakalawak yan. Diyan po kasi kinakultivate si cryptomonidalis. Kung mapapansin nyo, marami yan. 3, 8, ngayon mahigit 100. Kung hindi ako nagkakamali, 15 na. Alam natin yan kasi nakasama po natin siya at one point in time. Tayo po yan nung bumisita tayo sa planta nila. At ano nakita natin? Because we would want to make sure that everything else is okay. At ngayon ko na napansin yung panasuot polo, yung suit ko ngayon. So, when they are fully grown, they are harvested in sinasiphon. Kung mapapansin nyo, kulay green yan. Magmula po sa batya yan, kinukolekta, sinasiphon out, at pagkatapos, of course, sinasala. At pagkasala dyan, hinihiwalay pa po kasi this is where we purify the cryptomonidalis. Siyempre, we would want to remove yung mga artifacts, yung mga ibang dumi na nandoon. And of course, yung mga algae na hindi cryptomonidalis, nakukuha pa namin, hiwalayin po yan. At pagkatapos, it's a series of cleaning up, kaya relatively sterile yung cryptomonidalis sa kaduluduluhan. Pagkatapos, yung purong cryptomonidalis na mapupunta dun sa drying area because what we get is pure powder form of cryptomonidalis. And it doesn't stop there. Ayan po, mapapansin niyo kamay ko yan. From that powder form, dinadala po natin siya dun sa pressing machine. Ibig sabihin, yung mga tableta po, hindi po yan kapsula na pinasok po yung cryptomonidalis. Pinitpit po ang cryptomonidalis. So what you get in that tablet is 100% unadulterated cryptomonidalis. Ibig sabihin, walang plus or minus yun. Yun na yun at yun lang yun. Kaya mapapansin niyo the tablet is rather rough. Kasi nga, hindi ho tableta na ipinasok kung hindi pinitpit na purong-purong cryptomonidalis siya. So, let me just show you this slide, this frames rather. Ito nakalagay ito sa factory because we want to just show the microscopic morphology o kung anong itsura ng chlorella at ng cryptomonidalis. Chlorella kasi mapapansin niyo, sikat na sikat siya at kilalang kilala yan. Pero makikita niyo, bilog-bilog siya, mapapansin niyo medyo dark yung areas. Hindi siya dark dahil makapal, kung hindi may mga spicules po siya kaya kumakapal. So it will take time to absorb your chlorella. In contrast, kaya nga na nabanggit ko, no cell wall, if you notice, it's very, very thin. Ito lang ang point dyan. Chlorella is inside your cryptomonidalis. Now, there we go. Ito yung team na nagpunta sa Taiwan. Kasama namin si Ma'am Lila and of course the other doctors as well. Ngayon, let me show you the nutritional profile. Diba sabi ko sa inyo, pagkain lang naman yan. We have the macronutrients, your proteins, carbohydrates, and fat. Completos regados. But you also have your fiber, your chlorophyll, minerals, and water, and gaya nga nabanggit ko, your chlorella growth factor. On the other hand, wait, there's more. You have vitamins, A, B, the B complex, your C, your E, even provitamins and biotin. Maraming kasamang vitamina. And again, wait, there's more. With the minerals, napakarami rin minerals na nakakasama rin niya. You have your chromium, phosphorus, your potassium, isa sa mga pinaka-importanting electrolytes po natin. Copper, iron, it prevents your nutritional anemia.
Kasi nga, di ba, sa iba dahil hindi masyado nakukuha kumain ng maayos, nagkakaroon ng anemia. At pagkatapos ng zinc, which is quite important, lalo na kung hindi masyado nagkakakain ng karne. And for me, as an orthopedic surgeon, importante sa akin yung calcium. Pag mapapansin ninyo, ang laman halos isang basong gatas na ang laman. Of course, this is just a picture of cryptomonidalis. We don't give that much. I actually just give around 5 if it's just for, kumbaga, yung daily na supplementation, 5. Pero medyo may karamdaman ka na, ayan, dinadagdagan na natin dyan. Medyo 2 beses na yung 5 na yan. At kung talagang medyo lumalala yung kondisyon mo na kinakailangan pa ng mas dagdag na nutrisyon, I even sometimes give it as high as 3 times in a day. But sa ating mga walang masyadong problema, yung 5 tableta is sufficient enough. Now, some benefits of your cryptomonidalis would be active ingredients like your PPAR, chlorophyll, and your chlorella growth factor. Sa PPAR, mamaya babanggitin natin dyan, maraming klase yan, may alpha, beta, gamma, and depende kung saan, yun ang tinutugunan niya. Like your alpha protects your liver, kidney, heart, muscle, and adipose tissues, your beta, your brain, and the skin, and of course, the gamma, yung intestinal component like your colon, pancreas, and spleen. Of course, it helps in blood purification and even antitoxic effects via chlorophyll. And gaya na nabanggit natin your chlorella growth factor, it provides abundant energy to the cell. Diyan na pumapasok yung RNA and DNA natin. Now, let me just show you this old article, March 2009. Health Smart, Health News you can use. Sa US po ito. And this article is basically an exercise in appeal. Alam niyo naman po minsan ng mga Amerikano, medyo kung kaya na lang inumin para matapos gagawin nila kasi ayaw magkikikilos masyado. So that's where this device or this principle of using pills as a device to lose weight. Pero the more important thing is kung papansin niyo itong article, nandito po. Professor Ronald Evans and his team found the drug GW1516 is activated by PPAR delta pathway, resulting in improved resistance to weight gain and insulin response. Kaya nga nakakapagpapayat ng mga may problema sa asukal at pagkain. Now, kanina pa natin binabanggit itong PPAR na to. Anong pangalan itong PPAR na to? It's actually peroxisome proliferator activating receptor. It's a mouthful. It took me a year to just pronounce it well. And it's basically a nuclear receptor. Ibig sabihin, tagatanggap siya ng protina. At ang ginagawa niya, tinatranscribe, inaayos niya, hinihiwalay niya, hinihimay na niya para magkaroon ng tinatawag na cellular differentiation, development, at metabolismo ng protina, ng carbohydrates, pati na rin ng taba. So, let me show you PPAR agonists in natural products. Ito po yung alpha, beta, and gamma. Andito po yung natural ligands. Andito yung synthetic. Kung mapapansin nyo, halos pare-pareho lang ang itsura mo kung mga hanger, di ba? But, simply put, these ligands are accepted, and once they are accepted, they are now transcribed para magamit kung saan nangangailangan. Now, just to show you, before we get to this next slide, ganito lang naman po kasi ang nangyayari. Imagine ninyo na kayo, kung nasa Pilipinas kayo, papuntang North Luzon Expressway or South Luzon Expressway. Di ba? Tatahakin nyo yan, depende kung saan kayo papunta, way up north or way down south. And nowadays, syempre may mga toll gates involved, di ba? Ano nangyayari pag pumupunta ka ng toll gate, di ba? Magbabayad ka, at pagkatapos bibigyan ka ng sukle, bibigyan ka ng resibo mo, itataas yung boom band, at pagkatapos tatawid ka na. Medyo mahaba-habang proseso, di ba? Ngunit, nowadays, halos gawin na nila mandatory. Mayroon ng tinatawag na RFID on the north and the auto sweep in the south. These are stickers, di ba? Sa kotse lang dinidikit yan. Actually, parehong ginagamit both ways. At ano mangyayari? Malayo ka pa lang. Pagdating mo doon sa toll gate, sensor na magbabasa. At ano mangyayari doon? At an instant, whoop, angat yung boom band, dire-diretso ka. Not even spending 5 seconds. Ganun kasi si PPAR. Ang ginagawa niya, yung nutrients na kinakain natin, rini-receive niya. So habang nandun pala siya in transit, pinoporma na niya. Yan yung tinatawag na transcription, translation. Ginagawa na niya
kasi alam na niya kung anong problema, kung saan may problema. At pagkatapos niyan, pagdaan doon sa pathway, tuloy-tuloy na dadalhin kung saan kinakailangan. May problema ka sa atay, doon niya dadalhin. May problema ka sa bato, doon niya dadalhin. May problema ka sa puso, sa utak, sa utak. At doon na kaagad magagamit yung natural na nutrisyon na nakukuha natin. So, let's give an example. With fatty acids and your fibrates, meron siyang tinatawag na transactivation. Ibig sabihin, pagka na-receive na ni Pipar, nagkakaroon ng magandang metabolismo sa taba, yung asukal natin na may maintain yung tinatawag na homeostasis, at sabi ko nga, cell differentiation, yan yung kung saan nangangailangan, doon niya dinidevelop. On the other hand, may tinatawag na transrepression. Ito yung kontra na, or rather, kinokontra niya. And usually, what happens, nagkakaroon ng anti-inflammatory properties. Yung inflammation po, hindi lang po yan para kay kinagat ng ipis at lumuho po yan. Hindi po. Kung saan man may problema tayo sa ating katawan, na unang-unang nangyayari, namamaga po yan sa loob. So it has an inflammatory reaction. And what PPAR does is it assists in your anti-inflammation. Oops. There we go. So, ganun din sa fat. Usually, dun sa mga obese o yung malalaki nating katawan, nangyayari, yung long-chain fatty acid tumataas dito po sa atay at dito sa muscle. Kaya nga medyo lumalaki sila. And because of this, nagkakaroon ng pagbaba yung tinatawag na insulin sensitivity. Ngayon, yung serum-free fatty acids, tumataas, kaya kung saan lumalaki ang adipose tissues natin. Now, on the other hand, pabaliktad naman pagka oras na tumulong si Pipar. Magmula doon sa taba, yung fat cells mismo, pinapababa niya, pinapaliit niya, bumababa ngayon serum-free fatty acids. Kung kaya yung fatty acid synthesis doon sa atay at doon sa ating mga muscle medyo bumababa. And because of that, yung insulin sensitivity natin gumaganda. Yan yung nanggagaling kasi sa lapay natin or pancreas, na kung saan dinidevelop yung insulin pangontra sa carbohydrates na kinakain natin o yung asukal. Hindi lang asukal, kung hindi yung carbohydrates na nagbe-breakdown sa asukal, yun ang linalabanan niya. Another example, ito sa dugo natin kasi nagkakaroon tinatawag na atherosclerosis or nagkakaroon mga plaques sa loob ng daanan ng ugat natin. At yan, inflammatory reaction po. Ang ginagawa na Pipar, because of that, directly, yung vascular inflammatory cells, yung mga cytokines, yung mga chemokines, napapababa niya. Yung adhesion molecules, kaya nagdidikit-dikit sila, bumababa rin ng husto. Ang maganda doon, yung cholesterol efflux, mas napapaganda, napapalabas yung cholesterol. Indirectly, sa ating taba, atay, at even ng muscle natin, yung asukal, because of that, bumababa. At pag bumaba yan, gumaganda nga yung insulin sensitivity. At pagkatapos yung triglycerides, yung bad cholesterol natin, bumababa. Yung good cholesterol, tumataas din naman. Let me just show you this PPAR agonist drugs on market. Ito pong pioglitazone from Takeda. At ito pong GlaxoSmithKline, your rosiglitazone. Ito po ay mga gamot na ginagamit sa mga may diabetes. At ito ay sa totoo lang, who would be able to create a natural congener and counterpart kung hindi is the same person na nakadevelop nito para sa Takeda. Walang iba po yan kundi si Professor Wang Sunte. So, let me just show you reports on the effects of cryptomonidalis on medicines. With cryptomonidalis, napapababa niya ang level ng cholesterol at low-density lipoprotein ng 15 to 20% sa loob ng isang buwan. At yung asukal at lalo na yung glycosylated hemoglobin napapaayos sa loob ng 3 hanggang 6 na buwan. Yung immune functions napapaganda niya katulad ng mga may karamdaman sa balat, yung contact dermatitis, kanina napanood niyo yung video, psoriasis lalong-lalo na, and rheumatoid arthritis. Sa akin, isa ako sa Rohano, importante sa akin ang wound healing, kaya ginagamit natin yan. Of course, it has antiviral effects in your phycocyanin. And the last, kung mapapansin yung prophylactic and therapeutic effects, sa akin po, it's more prophylactic. Ang gusto kasi natin is patibayan natin ang ating katawan.
If you get cancer, we don't know how you get cancer. It's usually the risk that we decrease. Kung kaya't ang ginagawa natin ay pinapababa natin yung posibilidad na tayo magkaroon ng cancer. And how do we do that? Pinapalakas natin ang katawan natin. And this, in a way, is prophylactic for cancer. Now, let me just show you this graph, pilot trials on psoriatic arthritis. Psoriatic arthritis, alam natin psoriasis, it's a skin disease, scaling yan, makati yan. Pero alam niyo po ba may pain na kaakibat yan, kaya ang tinawag na psoriatic arthritis, which means the arthritic pain is secondary to psoriasis. Abay yan ay magkasama. So, itong tinitingnan natin yung pain score nung nag-umpisa, medyo mataas. Ibig sabihin, 1 to 10, napakasakit na po yan, 7.5 na yan. Sa isang buwan, bumaba na halos kalahati hanggang sa naging 3 to 2.8, which is actually bearable. Yan yung dun sa visual analog scale, yan yung medyo nakukuha pang ngiti na konti. Kasi sa analog scale, ngiti, medyo flat, hanggang dun sa nakasimangot na, hanggang sa umiiyak na. Yun ang sistema nito. Now, let me just show you this individual that we took a study from. Before, nakikita niyo yung psoriatic scales na yan. This was in November 2004. And after a few months, 3 months, actually it's February to 5, kung mapapansin nyo, ayan, nawala yung kanyang pamumula, nawala yung kanyang scaly areas, at nawala yung pangangati. Ito rin siya, kung mapapansin niyo, lalo na sa harapan ng tuhod, kaya sakit na sakit ang tuhod, pero tingnan nyo after 3 months. It's relatively smooth. Hindi natin nawala totally, but the more important thing is this one has bearable pain, especially on the knees. Now, these are some effects of cryptomonidalis and PPAR's expression in liver cancer. Alam mo sa liver cancer, fenofibrate po yung ginagamit natin dyan. Kinumpara natin sa paggamit ng cryptomonidalis. Kung mapapansin niyo, ayan po, halos parehong-pareho. Ano ibig sabihin po niyan? Ito yung control, ito yung epekto niya, ito yung halos walang ginawa. Ayun yung mga similar medications for cancers, and yet, ang pinakamataas na epekto nandoon sa cryptomonidalis with PPAR. Ito, yung isang palaging tinatanong sa atin, ang reduction of LDL cholesterol by PPAR agonists, 210, ang normal po kadalasan nasa 200 lang. So, gumamit, mataas to, and then gumamit ng cryptomonidalis, napababa na natin lower than 200. Sa isang buwan, napababa natin ng husto. Kaya lang, pang isang buwan lang yung binili niya, hindi na gumamit pagkatapos, kaya yun, tumaas ulit. Mataas na naman. So, there are a lot of things that it does, katulad ng pagkain, sa iba't ibang katawan lang naman natin. Of course, this is cryptomonidalis with PPARs, but if we do need a little more PPAR, there is a specific PPAR only na purong-puro na malit na scoop lang nalagyan namin sa ilalim ng dila para mabilis ang absorption niya. And it gives effects on the liver, the brain, the heart, the kidneys, the digestive tract, the lungs, buong katawan natin yan. Di ba sabi ko nga sa inyo, yung kinain natin nutrition, including cryptomonidalis, binibitak niya, ginagawa na niya kung anong kailangan, ibinabato na niya kung saan kailangan. So, health experts and prominent researchers, of course, we have Professor Wang Shunte together with Dr. Iljan Su. Silang dalawa po yung nag-develop. And of course, Dr. Yuseng Chow, siya po yung kumilatis ng mga pagsusuri na ginawa nila na hindi siya peke at hindi siya, at may kalidad yung studies at legitimate yung trials na ginawa nila. Of course, you have Noble Life Health Advocates. All of us are here, including Dr. Romeo Orteza. Andyan po tayo. At hindi lang po nga locally sa Pilipinas, mula Luzon hanggang Mindanao po. Pre-pandemic, kung saan po kami napapadpad. Alam ni Ma'am Lila yan. And of course, hindi lang po sa Asia, katulad ng Singapore, Hong Kong, and Macau. But of course, sa iba't ibang parte na ng mundo, nasa UAE, sa Dubai, nasa Europe na, several places in Europe. Hopefully, makapunta na tayo dyan. We went a couple of times giving the Philippine independence talks doon sa mga kababayan natin in Italy, both in Milan and in Rome. So, sana yung mga ibang lugar like Croatia and yung mga iba po nasa na Noble Life, ay mapunta na natin ng Mablila. So, it's all in media and print and covered
The thing is, hindi ko na masyado pinapapansin to. All I want to show you is in China TV news. Kasi po sa China, hindi po katulad sa atin dito sa Pilipinas as an example. Gusto natin mag-promote, abay, digital, mag-radyo, mag-TV ka, bayaran mo airtime mo. Mag-billboard ka, bayaran mo yung billboard dun sa EDSA o sa highway. Pero sa bansang China, abay, hindi basta-basta nagagawa yan. Ibig sabihin, lahat po ng dadaan, kunyari may kinalaman sa health na kailangan ibato sa kanilang mga kababayan, kailangan dumaan ng Ministry of Health yan. At once inaprubahan ng health minister, tsaka lang yan pwedeng ipalabas at ipagkalat. And the fact that it's in China TV News simply means that it already has passed through scrutinizing people from the Ministry of Health at nakapasa po sila. So, I guess that is my last slide. Food is medicine. At ang pagkain, hindi lang para sa likod natin. We were talking about degenerative disc disease. Gaya ng sabi ko, hindi po kasi lahat yan dahil tumatanda tayo. Kadalasan karamihan is because kung paano natin tratuhin ang ating katawan. So which means, kumain kayo ng gusto, kumain kayo ng tama sa tamang oras, uminom kayo ng tubig, 2 litro maghapon, uminom kayo ng gatas, mas maganda, magkikikilos kayo. You need to exercise whether or not kayo'y naka-lockdown o hindi. Iwasan ang mga dapat iwasan, ang alak, ang paninigarilyo, ang bawal na droga. Importante sa lahat, makapagpahinga ng mabuti. At yun, kung hindi pa magawa ng maayos, yung pang-anim po, make sure that you clean your colon, yung bituka natin. At pagkalinis natin dyan, siguro ayusin natin ang nutrition natin by supplementing. So I guess, sabi ko sa inyo, karpentero lang po ako. That is my last slide. Kung may mga tanong po, Facebook lang po tayo. Doc Rylan po, ipa-plug ko na. Tuwing Sabado po, meron tayong Facebook Live with Doc Rylan po, alas 7 ng gabi yan. So kung gusto po ninyong may mga pag-usapan tayo, abay, i-chat nyo lang ako doon. So I guess that is my last slide. Thank you very much. Let me end my slides there. Thank you. Thank you po, Doc, no, sa inyong naibahagi sa amin lahat regarding sa degenerative diseases po. And I'm sure marami pong natutunan ng ating mga novel. Po, meron live si Dr. Rylan every Saturday po, no? So manood din po tayo siya regarding sa ating health po, no? So meron po ba kayong message sa ating mga viewers po? Yeah, sa totoo lang, yung mga nabanggit natin kanina, alagaan natin ang sarili natin para maalagaan natin ang mga pamilya natin, mga mahal natin sa buhay. And of course, dinadagdag ko palagi, maliban doon sa binanggit ko kanina, abay, make sure lang po, dahil ang COVID nandyan pa rin po. Oo, nakakatuwa na talagang less than 1,000 na naman tayo. Pero, andyan pa rin po yan. Hindi pa tuloy na nawawala. So, as much as possible, get yourselves vaccinated po. Thank you so much, Thank you so much po, Doc. Next health talk po again, Doc. So, ulitin. So that ends our health talk for today po, no? So before we end our live po, we having promotions po, no, and also our events po, no. Here are our Novel Life International po. We have the Doctor is in the Air every Monday, Wednesday, and Saturday, and we have the Doctor Tuesday, Thursday, and Friday from 10 a.m. to 2 p.m. Again, it is a free medical check. Up Monday, table talk over a cup of coffee. Every Monday po siya, dito din po sa ating headquarters at 2 p.m. po. So, we are inviting you all po na pumunta po dito sa ating headquarters. And we have also our Testimonial Wednesday. So, tomorrow po to, no, meron po tayong testimonials from our mga users po, no, na for sure na pagaling po ng ating Novel Life po, no. And next, we have our CSR 2020, community social responsibility, no. So talaga, hindi po talaga kalimutan ni Ma'am Lila at ang ating CSR Next, we have jingle. No, so we have our jingle launching po, no, last November po. November 2.
So we will be having our singing contest po, no? So you can send your by November 1 to 30, 2021. So ang mga prizes po natin yan, we have a platinum ticket, gold, silver, bronze, or a box of crypto coffee po. No? And we also have 10 competition prizes. So all winners will be heard on December 1, 2021 at 2. If you have any questions for the contest, posted po ito sa next. Ang ating highlight po, no, limitless at 15. Strong, powerful, and unbothered. Again, held on December 11, 2021 at 6 p.m. via Facebook Live and YouTube po, no. So we are all inviting you po para manood at makaselebrate sa aming anniversary po, no. For inquiries, you can contact us via landline 8709 0689 or Globe or Smart 0917-594-0689 or 0919-992-5611. So we have our platinum, gold, silver, bronze, and also we have our guest performer which is ang Plethora Band. So again po, no, limitless at 15, December 11, ilang araw na lang po niya, no. So sino bang excited? Lalo na po sa mga nakapag may mga ticket na po, no? So, sino po kaya ang excited manalo ng ating mga prizes po, no? So, we are again welcoming you to celebrate us here at po, no, ang ating limitless at Precious Estrada, and here at Noble Life, we care for you naturally. Hangang katangian ng isang mahusay na karunungan ay ang paggamit ng pinakanatural sa mabisang produkto matatagpuan. Positibo sa lahat ng bagay, sa physical, emotional at spiritual, sa ganahan sa buhay, ang hangat dinuman. Nawala ang kalusugan ay kayamanan. Nawala may kayamanan sa kalusugan. Pagkakataon, tulungan ang bawat isa, na ang bawat pamilya maiwasan ang karamdaman. Isang bagong henerasyon, harapin ang hamon ng buhay. May pag-ibig, tunay na kapayapaan, tagumpay at pagkakaisa sa lipunan. Ang kalusugan ay kayamanan. May kayamanan sa kalusugan. Ang kalusugan ay kayamanan. May kayamanan sa kalusugan. Ang kalusugan ay kayamanan. Ang kalusugan